ito siya. Yes, and we are here at Cabalen. Mag-eat all we can kami and mag-ano tayo, mag-mukbang tayo. Yes. Yes. Magla-live kami. So, sali kayo guys. Kain naman ako guys. Ako lang na rin mag-direct naman na ito. Grabe, nag-direct naman lang. Hindi ko ba na-try? Pandan. Very much. Bahala ka dyan, makain na ako. Punta na rin. Kain tayo guys. Ito yung food namin. Mana? Ito, ito. Very nakikit. Ang tayaw ba? Nakakatig naman. Magla-live kita tapos waray po. Maray. Andiyan na si Sarang oh. Sana ulit. Hi Sarang! Sugad na nga na. Kaya nga. Kain. Di man kita nakikit. Ihulog takbag. Ay! Tag. Loading daw. Sisi. Ano ba ini? Ano ka na-cake na yan? Yan na, rotate na. Very pa din. Sugarata na. Kaya nga. Tapos very ka na igo. Ay, ito na lang. Maano na lang akong masilit. Hi, this is my food. Oh, yun na yan. Kain. Parang ka kaya, ibibigay ka. Kaya nga, kasi ako start. Natruso yan. Level 1 na. Ano, ito na, reconnecting. Stop. Yeah. Ano na ako? Hi. Pinipulot na daw na. Kaya nga. Ay, nag-ano? Video. I-delete ko. Sige. Lahat na susi. Ayan, nalagyan ako. Video. Hindi masarap yung rate ng taso. Mga ano na. Mag-ano ako dito. Naglalaban kita. Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Iron Love. And for today's video ay nandito kami sa Glorieta to Cabalen. Yan, kasama ko na naman ang gandang si Angel Laki mo ng White World. Uy, di ako. Nakatawa si Sir. Bigla ko nahigal. Okay lang yan. Kain, mga lalaw. Ayan. Kain. Para wala nang nag-date kami ngayon. Kaya, ito mo na kayo. Mababa. Ako nga lang, butang ko. Wear cover. Kaya dito. Yan, sakpain. Yeah, paniguro. Ay, ang ganda natin dun, eh.
Pwede na malibasa na lang. Diba? Sasaan kita. Pag-isulan na. Date kami. Yes. It's a day. Dito na puputol kita. Ikaw na lang dito. Para ibang angulo. Kaya nagkakaya na ako, kahuna niya, nagkakaya pa iya. Kaya nakatawa niya ako dito. Ano, pwede mag-ano? Ano, pwede mag-lipstick. Diba? Ang morena. Ba't hindi akong duka? Dapat na camera. Yan, isa. Nag-live mo. Live tayo. Ayan, this is our food. Naubos ko na yung sushi. Ano pa oh? Ayan, sige lang, damot dito. One plate down. But it's so bad. Awakan kayo rin yan. Lalay ko pa nga. Ang haba. Kuhol. Hindi naman ito lumalabas. Dinuguan. Extra rice. Ayaw niya. Ayaw. Ang hirap ba? Hindi na. Ayan, wave number 2. Bakit ito nakukuha? Ang haba. Super. Tapos puro sili yung dami. Kapampangan. Kuhol. Ay, sarap. Sarap, no? Bago na ako. Tingnan mo. Bart na sa kanin. Ito na lang. Hindi ko alam kung chicken skin to. Parang chicken. Hindi talagang Chicken nugget. Hirap kuhanin. Tigas. Chopstick. Chopstickin natin. Nag-chopstick ko. Ayan. Ah, effective, guys. Tigas, ayaw ko na. Gotcha. Hindi ka kukuha ng ano? Pirataang langka. Hindi. Sarap. Sarap. Pero iba't kaluto talaga sa atin. Pero pag hindi ko isa. Pinaksil. Kanin is live. Kakain na lang. Ayaw ko magkain. Kakain na lang ako. May ginugo ang kain. Gusto ko ano yan. Kaya hindi na magbayad. Oh? Ito naman. Kain ko din nga. Parang yung usa. Hindi na natin nabigay. Sige, pag tinatang-tak-tak. Hindi lagi. Isang tigyat na tutuan bago. Naman ako sa nalikunan. Para ako pwede kuha. Paniguro. Ayun, hindi na nga maano. Hindi na complete. Oo. Ada na. Wala yan. Kuhol. Mukbang ko. May mukbang kami. Sino may chopstick? Yan. Pasok ko. Ito nagdala tayo ng birdie ball. Pero, sunod, harang nakita. Ano, siring ko po may harang. Ang bulo na kanapugong. May nakita ko yan na harang, pero direct na, Ano man harang? very sobrang Ano harang. taon ba yung nga tanan? Kaya ang buting taong ko man na kanina. Eh, hindi na ito. Kaya ang butang ko.
Boy. Boy, hindi nag-iyak yan. Chat. Diri ada. Diyan ba? Gigiling ko na la. Gigiling ko man. Okay na, idol. Nag-light na kita. Sarap na kita. Tapos na namin yung kain namin. And then, see you later. Alligator. Ayan guys, busog na kami. Super busog. Yun mo, ang dami namin plato. Damn. Grabe, super sulit sa amin. Yung unlimited na buffet. Busog na busog. Busog na busog. Look at the ebidensya. Yan. Gagala naman kami after nito. Lakad-lakad para matunaw ang aming mga kinain. So yan. See you later, alligator. Sticking out, I'm sticking out till the end. Whoa, marshmallow.